Sa kudayon nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, kaspaset iti kalmanlaeng ni Linda nga napoluan, di agbagay. Idi kalmanlaeng. Idi kalmanlaeng manong nimi, tarumurmuara kun. Idi building nga pagtrabahwak akas janitress. Na era na manong nimi nga awan ni Becky, ta nagsakit, duwa ka mga janitress manong nimi janitress. Siya kini Becky nga bakla nga padak nga janitress ken gayem. Iriad akot siya nagsardeng iti asdeg kalpasan na. Miss, babae nga mangpaypayapay kanyak manong. Apay nga ta, imasidegak, makitak nga nalawag manong nimi kabot na nakalukat ti tawa ti kotse. Nalapsat nga babae, langan at baknang at nakakotse nga ron. Apay ka di, ma'am, sika ni Linda? Uwan, ma'am, janitress, iti dito nga building? Uwan, ma'am, mabaling ka din yung pitarang ka? Jak bisyo ti sumurot it sang ko ang mamo, ma'am. Di agam amuta. Apay ka di, siyak ni Ami, anak at basapol mo kanyak, ma'am. Di mo ka di kahit sumurot? Saan kang sibrungan? Ubinglat masibrong. Lumugang ka, tamapanta iti restaurant. Mapanta ag early dinner. Adala kami napatag nga bagakeng ka. Saan to itulod di balayo? Itulunog di balayo ko na kuma. Hanga itulod ka dayon. Awan tinaga sa panggap ko keng ka. Apay lang kaditi takes. May panggap ti anya ti bagam. Ibaga to keng ka ito no, pakadanon ti restaurant. Sorry, nandiyak kaya tumay. Napatag ti pagsalitan ta. May panggap dato kini iti boyfriend mo. Amo siguran na sino boyfriend mo. Mabaling ka di? Manong nahimi ka po ta, madlaw ko ngawang nga tamot ti takos nga bagana. Nangruna kita, may panggap iti ba? May panggap met manong nahimi iti boyfriend ko nga ibagbagana nga ni Jerome. Daglugan na kiti kotse na, kalpasan na, pinataray na ti kotse. Agawan na Linda. Okay lang. Awan ti daka sa randak. Adalang pagsalitan ta may panggip ni Jerome. Amo mo ni Jerome? Amo mo ko na eh. Kinapod no na, agkapusyadahan kami. Di ba? Langak mo ti mga pabisina. Di ba? Kutsek na ito eh. Langak ti baknang. Kasi magkaitam ti langak. May kumparar iti langam. May saklang nga janitress. Una, janitress ka. Alangan mo't nga bado ka tinapintas kat janitress ka may laing. Mapanggamot ng mga pabisina. Medyo masaksakta na kitibagbaga na manon na yung okay lang. Nalpasa ko nga si Murot. At na sumipsiplut iti panunot ko nga posible nga ibaga na unoramidan na. Baka girlfriend nga tapay dito ni Jerome. Hindi makadanon kami ni Timesa nga first class nga restaurant manong name di ka pa simulik dito yun hampay. Una, siyempre, may isa lang nga janitress, sumulik iti class nga restaurant. Imposible, di ba? Manaksid, no inawis na kan dito ni Jerome. Hanggang kami pa yung nag-restaurant. Hanggang kami pa yung nagkuyog na nag-restaurant. Kaya't nangasawin,
Imbilang nakalang, iti koleksyon ni Jerome. Saan nakangapod nung ipatpatek? Nagtugo ka, kagurder ta. Orisan latan. Pagsaritaan ta latan no, rubeng ka pagsaritaan ta. Ito, serbi ng adat at restaurant, agurder ta. Kaya no saan mo man, hanggang mga makapangan unay, gabo ka rin mangik mo kanya, di pabunguntan to, di yawid mo. Sakla ta agurderan, ang mga nandoy mo di kita putahe. Baka, anya dito, si baka kunam. Manglalais manong nemi. Nagsakit di pagbagana. Sa bagay, husto matisuna. Kaya man niya ako man, nandiyan ni Tresak. Nadalos mo tita nga trabaho Taga no, jakmat kami nakapag-graduate iti college, gingako ti high school. Gaboy nga itirikat ti biyag. Sa mesa, dududwa kam lang iti tatang. Nasapa ako naulila iti ina sa agsaksakit ni tatang. Pangururayan ta, tinorder ko. Agkaopisanahan kami kay ni Jerome. Naamuak nga da girlfriend na kaskeng ka nga abos taon pintas na. Janitress pa hanggang na pintas, di ba? Naputaw ka lang. Kaya naputpudaw kaya naman ti kutis ko nakalinlinis, di ba? Idintasyo ka. Baka di ka pa nagbugo kalpasan nga nagdalos ka. Kaya naman tropam. O repulbos la kuma. Awan ti mo bali mo i-apply. At agin inot ka. Kung namasaksakit ni tatang mo sa manulat sweldo ti may nga janitress. Imbaga tag sagaysay ka. Imore nga tamamin anong nga sagaysayin ng ornusan ti buhok mo. Rosanger matarupang. Awan sa siguro tinas ka ng pagsalitaan ta. Timak din, uy, aguri ka. Kados ka sa ng order ko. Nagtugaw ka. Nagsakit kami, di ba nagsasaw mi? Ibagbagak na tipod no. Kaya doon man pudno na sakit. Nasakit. Nga manggik mo tipod no? Ano namin tirantam? Ibagbagak laking ka nga di kay agbagay kay ni Jerome. Guwapo, baknang ni Jerome, idinto ta ka. Nalaad ka. Abos na nalaad ka, janitress ka pa. Di ka mabain? Ano kung kabain ko? Ano't pagarupan na ganit tao? Numamuan dang kaski ni Jerome, di boyfriend mo. Sangga di ako naenda? Nga kwarta laeng, ti kamkamatim keng kuwana. Ipatpatig ko ni Jerome, ipatpatig nakmet. Patsyumet. Iramraman na kalagi na inayon na kadagiti collection na. Sikon ka ni Jerome, padasan na kanon lang ti makigirlfriend iti kaskeng ka nga pangit, nga janitress. Idiretso mo noon yung kahit mo. Dahil tayo nakita order tayo, one order ko. Orayan talaga maidasa, kalpasan na, mangantanton. Kahit nusang ka makapangan, oresak sa anak ko na mangan. Pabungon to amin din. Naiyawid mo. Napiyala nga maramanan nyo kinitatang mo, tinaimas ka putahe. Amom, uren no na mulaeng tikang kanin mi. Uren no na tayla, nating laeng. Ngem, nadalos na nagkapuan na. At tanya ito pa nang ipagarup mo. Saan nga nadalos ti nagkapuan ti pangbayad ko kada kita? Kahit ko asawan. Uredak na kami lang kinitatang nga nanungula ang tibiyag mi. Nga saan nga nababolor di kiti sidain mi nga paponag mi. Agsaad nga na siya. Naragsak kami. Una. Ngam ti relasyon nyo kini Jerome. Ulitek. Di kay agbagay. Di agbagay. Kuwapo ken baknang. Pangit ken janitress lang. Oret istorya iti comics mo na pelikula sa nga mabalin. So nga saan mo patpatya ni Jerome?
Naala na ka din ti kinabiren mo? Saan ko pa impay? Baka pati data kukwam kita pangit. Baka saan nga napintas tila nga na? Baka rata ko na kon, saan mong kiskiskisan? Baka nakabeng-beng-beng, baka adda pa kuto na. Manong Nemi, saan ako nang makapagtipel? Kahit ko nga pungut-pungutan dito ng babae. Mangantan, saan ako nang makapakan? Kadyak kayat di mangan. Sige, pabungon tang arod. Hanin, kabuta siya tumatlawatan. Ken, ditakan. Hoy! Linda, mabit lang. Iyawit mo din ito, oy. Sayang. Oy, Linda! Hey! Kabayata na magmagnahak manong namiyak ted di kitiluwa. Italaing mapasama kanya ti kastoy. Nasakit. Nakasaksakit jak dem naman. Lomok ko ma, sana ko nga simusurot kang kuan. Punumat ko na nangamin. Angim nasakit. Saan kam kanungang bagay? Saan ko mga urumbeng inaklon ko? Ni Jerome. Saan kanungan na puno? Padasan ano lang ti makirelasyon ni Maisa kas kanya ka nakurapay pagit kan jadi tres lain. Nagpeso. Lulangan pagsasalitaan. Haana ka na pintas. Mamuk nga saan nga tilangak itiruar tinagrukodan ni Jerome tapno ayatan na. Saan ko nga saan puta siya ti manghibaga. Nasing petak nga anak, nasing petak itipatak ka tao, napakumbabaak, tsaka mo tagsaot dakes, tsak makiap-apa. Awan ti madi nga pakasarsalita ak ito lugar mi. Kinuha ti trabaho, napunok ti trabaho, nagagetak. Sakit. Tsaka mo manong name no niya trumbeng aramidek, tawag ka din ni Jerome kat ibagak ken kuhana tinaramid ni Ami. Nakadano nagditi balay manong name nga sila jak napupuutan kat nasdao ni tatang. Apay nga stat lang kinapay nga naladaw ka anak. Watang, tawang pagdanangan nyo. Apay naladaw ka. Amo ka di nga dagos nga nalpas di trabaho. Ag may mesa kamintang. Absent ni Becky. Nga patak na janitress. Masakit ngamin. So nga namay ka nga nalpas. Nga mabingarod akas tati langam. Mabay lang dang. Ay nagsukat. Agi na sa harak tod na mga tantod. Kabayata namang mangan kami manunemi kinitatang malagip ko. No inyawid ko kumadigitik nagkakabalor nga potahe nga in-order dahil nga ami. Di maidasar ko maitang na imas ti si Dami. Angim, di mintulat na maimas ti mga na. Nangaroon na ibagak kinitatang naggapuan na. Naman pa inateng laeng manunemi ti si Dami nga linuto ni tatang ngam na imas. Asem, na naikkan ti kamutig, bagas ti kamutig, nga sabong ti alukon, saad nakayasan nga bunga ti marunggay sa sagpahon iti kubunga kuros. Nangalan nyo dati kuros ng sagpoyotang. Ay kita yung padawat mandaruli. Ano kasta nga mapan nagdustos at maalad ang kubong kuros, ibilbilag damat tayo. Amo ni Role nga magusto wakiso nga inikan na. Naimas tang. Kaya talaga nga naimas pa tilutok. Nakalan nyo nga rin tibagas ti kamutig. Kaya kamutig ko. Ore marang nangawan, at damat nulak tadi kita may liwan nga bagas. Iso dati kinalik sa ako, pinaluk na nga, pinakpa. Sa iso, dito. Naimas tang. Iman niya kami tinapasamak keng ka. Inyo storyak man nung naimiti si Bubukel nga napasamak, edi pa nang ngawis kanyak ni Ami. Anak, amo ka nasaktan ka karigitin nangig mo. Imbabam latay da.
umapal la siguro na nga ami. Sala nga siguro tatang. Talagang umapapal. Siguro akit, salsalod-sudan na tibagina no apeng nga, siyak ti kinayat ni Jerome, idinto ta, adami ti suna. Agkaupisan handa. Kita ar-aramidin siguro di nga babae, ti amin na pamuspusan, tapno agsina kayo, tapno isunat ti ayatin ni Jerome. Ngayon may tasalud-sudan lang. Anat panagkunam ka ni Jerome? Iba't patig na kakadimot laing. Mariknak tatang. Mamatiak. Wala na daddo makitustumit na dyan nga ami. Di agbagay ako nada. Saan kayo nga agbagay? Guwapo, baknang, isong tasika kita. Tang, talaga ka di nga nalaadak. Hamad ama ko na nga nalaad ka. Iso na laing ta, no napintas kunadaking ka, mabaling nga nagkamalida. Di kat sana ka napintas. Ti saan nga napintas na laad. Matama ko na nga nalaad adamat pamuya makunada anak. Gam saan ka lang napintas. Ngem, di kaon kam, tapusom, balitok, busilak. Iso lang di mo baling ko yung panakil tanan. Di kinandalos ti pusok. Sa anak nga gayat, kinijurum kapot ramak nang. Ngem kapot tamariknak ni patpatek ko. Ken patchek ni patpatignak may. Agad saan lagi di nga sumardeng da nga ami. So nga liklikam da nga babae na. Ken nagbaling kalatang na pudno. Amuhom, takunadan, datay dabunga nga mangga, shoot pala pahalin da. Ha? Takunadan nga, naiinggit lang sila. Umapal lang na diya amikan ka. Saan kong imbagbaga manunimi kini Jerome ti may panggap kini ami. Tsaka muno apay. Timawag ininait ng arabi. Kamusta kan? Kastoy. Kahit ka man na makita. Di, oh my God, di balay. Ito na notik mo na, day off mo. Domingo. Sige, kumain ng Domingo. Kahit ka man na makita. Kahit mo man na makita ti pangit nga girlfriend mo, saan ka nga pangit para kanya? Sikat ka pipintasan nga babae para kanya. Jerome, masapol ni bagam nga sa anak ka napintas. Basta para kanya, di ba nagkita kaya nga sikat ka pipintasan. Kumusta man gaya na kita ka-opisinaam? Di kita napipintas nga ka-opisinaam. Mano ka ti babalasang nga ka-opisinaam? Dadatalo ang babalasang. Napipintas namin, di ba? Gagangin-crush na kanya kang no way. Diya kaya't nga ibawing ti pa nagkita kita sa bali. Sika lang. No, imagine sika iti imagine. Nagdigdi ko sa kitsap sa bunak na ito kwak. Sikat imagine. Stress ka. Logo ka. Saan naggaya man nga virgin iti arapahap mo. Imagination mo. Kachika. Di ka kadig imagine? Imagine nakbadla. Amom, no kumatam, mayat kan, ikasar kan. Di ba? Next year ibagbagam? Ngayon na mabalin na kumakit, karagito yan. Kahit ka nga marahakop. Marahakop nakbadang. Kahit ko nga, agtuloy-tuloy nga, maramanak dagiti narumpya bibig mo. Dagiti bibig ko siguro na pindas itiropak. Dagiti pa'y matam. Nagpeso, alawan, saan ka askang ka dagiti babae nga napindas tiropa na? Ngam nabiyag dagiti matam, narumpya dagiti bibig mo. Kaya lang, datakutis mo,
Ngim, iplastar tanto yung nag-asawa ta. Pa-facial tanto. Tapno luminis. O may ngamin kwarta tap nagpa-facial ako ma. O nagpasalon tanto. Ngayon mamong, kasi lang kahit kung saan. Takayat ko tinatural nga pintas mo. Natural nga lang. Ngayon mamong kas madlang te ko nata nga mangtarimaan. Yeah? No naperdi ko ma, pasama po lang matarimaan. Kahit mo sawan, perdi tirupak. Masapon na lang ito panakawa. Panakasikaso na. Okay? Sa bagay, importante kat iti kaungam. Amok, nga napudnot panagayat mo kaniyat, iso nga sikat kinayat ko. Ang hindi kahit mo sawan. Inranta ka talaga tinagsapol iti kasken ka. Tapno di kasta, awan ti kaagaw ko. Loko ka, siyak lang tinagaram kang gaala. Amo ta, ado kayo ba nga nagaram kanyak? Yung sikat kinayat ko, gabot tabak nangak? No, gabot ta sikat barik pakarik na kiti ayan. Imenak pinasyan iti Domingo manong nimi siyempre no kita kami ang mariklikan nga aginrakop kami nutlay na aginrakop kami tinairo maramanan na naman tamananam di kiti bibig ko o may mga daw dito manong nimi kahit siyempre ni tatang tagluto gabot na imas tiluto ni tatang imsya nga dada magustuhan ni Jerome. Naging ka, manong name yung kalpasan, ti duwang alawas, sipod, dedi nakapanagkita mi, panagsalita mi kini ami, sumangpetak, iti malem, iti balay, sinabat na klitata. Apitan, agdasa nga ilim. Pinastrek ko, ami ka no tinagan na. Iso ka di data, ti ami nga nang lalais ka. Isutang, sige, tumanong ka. Hi. Sadya ka na. Inurure ka dito balayo. Malakip na. Saan ka malipatan namin? Nagtugaw ka lang. Tagtugaw ako man. Panawang kay ba at daklaw brak din talikod. Sige tatang. Nabayag ka? Nabayag ka kon. Naging istorya kami kinitatang mo. Ikit siyempre, iyas asog na matati, rikat yo. E so nga po nga saan ka nakaandal, kabuta, marigrikat kayo ngayon. Yung sa nga bali, imayak tapno, regaluang ka. Linoktan na tibag naman ng name kat adin drawer na nga na bangkong nga brown envelope. Inyawat na. Awatem. Ano rita? Basta awatem, inawat ko. Linukatak. Kwarta. $500,000 data. Ado, di ba? Kat pagbalinak ng eksakto ng 1 million pesos, numaaramid mo, ken maamuak, nga nagsina kayon kini Jerome. Adaywam ni Jerome, makisina ka kenkuana. Ngayon nagtupay, pagbalinak to nga, 1 million. Dito sa pagpakuna na. Agbaling ka milyonaryan, di na oras. Mamalimuntun nga ituloy ti panagbasam. Tapno saan kang talinad nga janitress. Manong name, imbes nga inyawat ko, impurwak ko. Saan nagkarupat kwarta? Ore gaburan na ti milyon nga pisos. Awan makagatad iti panagayat ko kini Jerome. Una nga, panunutem. Hanga na pudno ken ka ni Jerome. Kinapudno na. Ijijayanan kanyak ti kalaysa. Kalpasan neto nga naramid mo. Tawagak ni Jerome. Kaya baga kumanukot ako nga makiasar kang kuwana. Saan kong orayan peti next year?
talagang mamati kang ikasar na kanya. Taori sa kas pagarikan ta, agasawa kayo, imposible ka saan tong agbabae. Agbalin kan tulang mo. Martir. Masaksaktan kan tulang. Saan to pulos ng agayat sa bali ni Jerome. Sisyak lain. Mabalin mo ti pumanaw. Pumanaw kan. Katsang kan to nagpakpakita pa. Manong nemi di makapanawin ni Ami. Nagsangitak. Po ni lagi din kinababati pa nagkit-kita kanyak dahil yung mabae. Anak na basama anak. Tatang injayaan nak ti $500,000 dahil yung babae. Makisinaklain kini Jerome. $500,000! Tatang. Baka nadang makikitut kayo no. Ibagak na buklen na nga 1,000,000. No lakit di makisina aking kuha na. Nga dahil $500,000 kit isot ipakpakaon na nga pang tandan na kanya, pang bait na kanya. Nagbalik nga milyonary nga dagos. Nga maituloy mo ito pa nagbasam. Kasi tinangig ko. Wentang, imimpurwak ko insublikan ko na. Mabait lang tanga. Natatawagan. Ay, mamati ako na talaga nga napudot pa nagayat mo kini Jerome, anak. Gabutan na pudnumat kanyak ni Jerome. Hello? Oh, sweetheart. Jerome, kahit mo ka di nga talagang saan nga santong orayan ti umay nga tawan ti panagkasarta? Kayat kon. Tapno sumardeng nga dadyang Ami. Sino nga Ami? Kaupisinam ka no? Injayaan na kiti $500,000? Kahit na lang makisinakin ka. Kasta. Hindi mo tinawat. Pambarakon. O regabura na pati milyones na kwarta. Awan ti makagatan. Iti panagayat ko hengka, Jerome. Dahil talawan it pagyamanak, sweetheart. Gabot ang mamatiyak. Nga talaga. Nga napudnot panagayat mo kanya. Di mo kadiam mo. Nga doon di kita nagbaling ng girlfriend ko. Gamsanda nga nagbaling nga napudno kanya. Si Kalain. Injayaan da mat ti kwarta na kita nagbaling ide girlfriend ko kit inawat da. Si Kalain ti saan nga imawat. Pamanak na ka talaga. Ngay patpategnak. Umay kam to mga asawa di tahin tun Domingo. Ma'am amum tun dadadi kini mami. Ma'am amudan tun. Ide agbalin nga. Manugang da. Idi ba da mga asawa manong name nakigtutak idi adda ni Ami? Jerome, mapayantan ni Ami. Nga Ami tipod nung anagan na. Manang Michelle deta. Kabsat ko. Plinanuyot ti Amin? Ang siya tinang plano. Dadadi ka ni Mami. Agraman ka ni Manang Michelle. Diyan kumakayat ang inaramid na matlatagayang. Sa ako lang na amuhan. Hindi tayong tawag mo ngay may ni Ami dita. At dami ng 30 kwarta. Plano yung gaya. Plano da nga jak among intuloy da. Sorry, napakabasulak man. Ngayon, naman pagpindasan na, di ba? Ta talaga nga mamatidan. Nga talaga nga napudno ka kaniyak. Kasta ngagpaiso iha. Gagangay lang aramidan mi kas naganak ni Jomar ti magsubok ti agbaling nga manugang mi agbaling asawa na. Ando ti kiti nagbaling nga girlfriend na ket sika pala ang tinakalasat sika laeng. So mamati kami nga talaga nimbalitukan ti pusom nga gayayat iti anak mi. Congratulations ika. Thank you sir. Ma'am. Ami. Michelle, tinagang ko. Loko kayo. Kasi pwede pa nang subok yung kanyag. Yung maglagi din talaga ka napudno. Kaya ba nagayat ko kay Jerome. Kaya ba nga panao manong name da kami mitlaing kini Jerome. Kahit nga sawen,
manipod iti kinakurapay, napadasan mi kinitatang tinagbiag na nasaliwanwan. Intuloy ko tinagbasa, manunimi kalpasan ti kalaysami, kini Jerome, ket nakapagturpusak, ket mangupobisina akmet, kadagitoy, ket nitatang, iso itinagagat, mga ayawan kadagitiya, tuwa nga anak mi kini Jerome. Dahito nga rut ti pagkasarita ak manong, di agbagay ko nada. Agpeso nula nga, ken kasasaad ti panagbiag, ket saan ngagbagay. Ngimni ti panagayat, ket talaga nagayan ayat kami unay, kini Jerome. Sabi ko nga, tinakaybati akiti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, ket tuwing artagyaman nga paghayam mo, Linda. Thank you mat kang galindain, tingga pa nagsurat, thank you kadagiti nagdengeg ken nagbuya, salamat.